Sinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan. Paborito. Ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito kong paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM radyo ang lasang Pangasinan. DWJE 88.1 FM radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 5 hanggat alas 6 yakabwasan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 5:06 na kabuwasan. Masantos tan maabig ya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programa na maabig ya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalupyo dasayan kabuwasan Makterion Lengkor Timog ti Pangasinan Dennis Mojares. Kaibamat si kapaborito Errol Horado. Tanjad technical control si Engineer Richard Gutierrez Olanday. Agunatan na Martes Pizza 22 bulan na Abril 2025. Jadasaray ulo na balitad lokal. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Masulok ya 2 gramo na shabu asamsam na otoridad. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Insunggay na Republic Act 10591 laki inaresto bala napatog asamsam. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. High-is commuter van na tumakyar sa biktima bisita imbate ke Patambalan. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Apatirang biktima na aksidente ni Kurit. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Jabalat ada balita ada nasional. Seguridad na enerhiya kata akagetara jada West Philippines unong ada kinan na Senador Tolentino. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Bongo mononahan jad 2025 senatorial race unong ad SWS survey. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Philippine US balikatan na War Games on narangkadala. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Trust rating performance ng Presidente Marcos
si Madsada Makalanor da Saray Fake News. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 5:09 na kabuasan. Tanatan wajaray detalye at balita da lokal. Hay isa commuter van at umakyar driver imbatik yung patambalan na agawa sa aksidente at oras na alas 11:30 na kabuasan jada New Bypass Road, Barangay Poblacion, Syudad na Alaminos. Kinabat sa biktiman si Eduardo Ribosio Polvorosa Junior, 30 anyos, bahalaki si Ferrera, walaan na lisensya, residente na Barangay Tumana, Marikina City. Diyan ginawa ng investigasyon ng pulis sa Alaminos City sa may white Toyota Hiace commuter van yung mamanihuan na biktima kaiba so 17 ya pasahero to niya so mamarap dyan west direction. Unong da sa may pasahero to niya na akay matuna da satan niya aksidente sa may driver so akatiglop lugan niya man mamaniho na nabitla na luganan nang bigla na bangon anong nang to niya na umbanggala da konkreta barrier kanyan bigla to niya na impreno bang balat atumba jada ni kawigin na pasan na simento akagamur na sugat iray biktimatan si karetampol yung batika jada Western Pangasinan District Hospital de Ciudad na Alaminos. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Apatiran biktima na aksidente so ni Kureta tanimbatik niya patambalan niya agawa at oras na ala 1:35 ng ngarem agawa jada Alcala Carmen Road, Barangay Pindangan na Wisa da balay na Alcala Pangasinan sa involved luluganan Black Gray Yamaha Aerox sa 155 mamanihuanan na Jamie Budul Valenzuela 50 anyos, wala asawa dumaralo sa walaan na driver's license kay bato nakalason so manangaran na Madeline Velasco Valenzuela 42 anyos, wala asawa, agriculture management specialist nan paran residente na Barangay Kabaruan na baloy na mga Tarimpang Kasinan tan sa may akabanggan na black or white Yamaha Mio 125 mamanihuan ng Chimark Nerva Pimentel 21 anyos sa Baulaki kaya bato nakaluson so 16 anyos siya grade 10 student nan parang residente na Barangay Kisikis balay na Alcala Pangasinan akabatan niya nan parang aga akasulong na helmet ray biktima jadi investigasyon ng pulis akabatan niya umbabatik so Yamaha Aerox mamarap jad ni Bukega nan biglan na simulpot so Yamaha Mio yan ang lapo at intersection ya singagan na aksidente pareho nakagamor na sugat tangas-gas ray biktima tantampol yung batik jad Bayambang District Hospital. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Duwaran luluganan so nan banggaan parehon pasahero kabiyangan so duwaran na driver simbatik jad patambalan agawa sa aksidente oras na alas 7 na labi jad Municipal Road, Barangay Carriedo, balay na Tayog Pangasinan sa involved luluganan Yellow Jet ya mamnihuan na Jonathan Inovias Galvez 29 anyos, bahalaki driver, awalaan na lisensya, residente Barangay Kulis, balay na Hermosa, Bataan, kaiban na akalugan iray manangaran na Joseph Manuyag Davao, 29 anyos, wala asawa, residente na Barangay San Isidro, Lubao, Pampanga, Tana Walter Chavez Bernal, 43 anyos, ang kapasawa construction worker, residente na Barangay Carriedo, balay na Tayog Pangasinan, tansamay akabanggan dara niya, yang putin Mitsubishi Canter, walay plaka ton
4043 mamanihuanan na Russell Delfin Sarmiento. Driver wala na lisensya, residente na barangay Gilig, Bali na Rosales sa Pangasinan. Kay baton na kalugan. So manangaran na Joanna De Leon Sarmiento, 29 anyos, wala asawa. Ang kapayanapan, Vinapanis sa San Diego, 32 anyos. Ang kapoy asawa, Mark Ryan Mayo Tayunan, 21 anyos. Baolaki Erika Joy Mayo Tayunan, 19 anyos. Tan apat iraniran minor de edad sa residente na barangay Salcedo, San Manuel Tarlac. Jadi inisial investigasyon na pulis akabatan sa Redwaran Luluganan sa parehon mamarap jada west direction na nabiglan na kimal na subatik na yellow jeepney tan simal po ka Mitsubishi Canter akagamor na minor o minor injuries iraya akalugan da Duwaran na Luluganan tan si Karaso Imbate ka jad Eastern District Hospital jada Balay na Tayuga, Pangasinan. Balitad kabuasan, jad Radyo Pangasinan. Nan respondere kabiyangan otoridad din tawag ya walay agawan po ladoras na 1:49 na kagawan ya agawa jad barangay Paluspo sa siyudad San Carlos sa may komplainanta so kinabating ngaranton na Mark Anthony Mamaril Valley, 29 anyos, Baolaki, self-employed. Tan Michelle Valley Rosal, 40 anyos, sales lady, nampalang residente na bitlan lugar. Lagan niya sa may suspect. So kinabating ngaranton na Marlon Mamaril Valley, 39 anyos, 37 anyos, construction worker, residente na bitlan lugar. Jad investigasyon na pulis sa may suspect. So si Mabid Abunga, ya walad influensya na alakatan na sinilsalan to niya so plywood tampol ya di mga tatan na timayak so apoy lapod agawa ya o lapod sa may abong at gawa kawayan na inaresto sa bitlan suspect tan si Katoy inawit jada police station na San Carlos City for proper disposition. Balitad kabuasan, jad Radyo Pangasinan. Naringlan ray katibukalan na balitad lokal antis tayo ng ondapag at balitad nasyonal. Wajan ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025. Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway naluyag na Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan.
Alas 5 hanggang alas 6 yung kabuasan. Kaiba si kapaburiton Dennis Mojares tan si kapaburiton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig yung kabuasan, Pangasinan. Oras po natin, alas 5:19 ng umaga. 5:19 na po. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga almusal balitang nasyonal. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Pumanaw na si Pope Francis sa edad na 88 ayon sa Vatican. Inihayag ni Cardinal Kevin Farrell, Vatican Camerlengo, na pumanaw ang Santo Papa sa kanyang tahanan sa Casa Santa Marta nitong Lunes, April 21, dakong alas 9:45 ng umaga. Dito lang nakaraang linggo nagpakita si Pope Francis para pasalamatan ang mga medical team na binubuo ng nasa 70 doktor at mga staff mula sa Gemelli Hospital sa Rome na umasikaso at nagligtas sa kanya sa 5 linggo niyang pagkakaratay sa ospital dahil sa double pneumonia. Nitong Easter Sunday, pumasok si Pope Francis sa St. Peter's Square sakay ng open-air Pope Mobile na kauna-unahan niyang ginawa mula nang makalabas ng ospital. Matatandang noong February 14, 2025 nang isinugod sa Agostino Gemelli Polyclinic Hospital ang Santo Papa matapos na dumanas ng bronchitis. Lumala ang sitwasyon ng kalusugan ng Santo Papa at malaunan ay natukoy na mayroon na itong bilateral pneumonia noong February 18. Nalagay pa sa critical ang Santo Papa. Ngunit matapos ang 38 araw ay sa paggamutan ay nakabalik na siya sa kanyang tahanan sa Vatican upang doon ipagpatuloy ang pagpapagaling. Matatandang mahina ang baga ng Santo Papa matapos na sumailalim sa operasyon noong 1957 kung saan inalis ang isang bahagi ng kanyang baga dahil sa matinding respiratory infection. Si Pope Francis o George Mario Bergoglio ang kauna-unahang Latin American leader ng Roman Catholic Church. Dahil naman sa pagpanaw ni Pope Francis, inaasahang maghahalal ang mga kardinal ng simbahang Katolika ng bagong Santo Papa sa mga susunod na araw. Si Pope Francis ay na-elect bilang Pope noong March 13, 2013, kapalit ni dating Pope Benedict XIV na nagbitiw sa tungkulin bunsod ng katandaan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, naniniwala ang palasyo na dahil sa pagkalat ng fake news sa bansa ay bumaba ang trust at performance rating ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Undersecretary Attorney Claire Castro, ng 2,400 respondents sa nasabing survey ay hindi kumakatawan sa sentimento ng mahigit 100 milyong Pilipino sa bansa. Dapat anyang alamin kung ang mga respondents sa survey nakatatanggap ng totoong balita o naiimpluwensyahan lamang ng fake news at kung nakakarating ang tulong ng gobyerno sa kanila kaya naapektuhan ang kanilang opinyon laban sa Pangulo. Mahigpit rin anya ang kautusan ng Pangulong labanan ang fake news dahil malaki ang epekto nito sa bansa lalo na sa ekonomiya at ngayong darating na eleksyon. Tiniyak din ni Castro na patuloy na magtatrabaho si Pangulong Marcos ipatutupad ang batas at hindi base sa sinasabi ng survey na hindi naman naaayon sa batas. Base sa Pulse Asia Survey, malaki ang ibinaba ng trust at performance ratings ni Pangulong Marcos nitong Marso. 17% mula sa 42% noong Pebrero, 25% noong Marso, habang ang kanyang disapproval ay tumaas ng 25% mula sa 53%.
Si Vice President Sara Duterte naman ay gumanda ang trust and performance mula 52% sa 59% at kanyang disapproval rating ay bumaba mula 26% sa 16%. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, naniniwala si Senate Majority Leader Francis Tolentino na susi ang paglinang sa potensyal ng West Philippine Sea at talampas ng Pilipinas para ibsan ang napakatagal ng kalbaryo ng mga Pilipino kaugnay sa mamahaling gasolina at elektrisidad. Para kay Tolentino, dapat magpatuloy ang scientificong pagsasaliksik at eksplorasyon sa mga nakadepositong yaman sa West Philippine Sea na kamakailan lang ay binigyan ng mas malawak na pagkilala ng global mapping service na Google Maps. Ang recognition ng Google Maps ay sumususog sa mga hakbang ng Pilipinas, kabilang ang pagsasabatas ng Philippine Maritime Zones Act na ang itinakda. Ang batas na ito ay isang anyo ng geopolitical assertion sa karagatang pag-aari ng Pilipinas. Nagbibigay ito ng karagdagang karapatan para mas masuri natin ang malawak na potensyal ng West Philippine Sea sa tulong ng agham. Ayon pa kay Senator Tolentino, recognition naman ng talampas ng Pilipinas ang dapat isunod ng Google Maps o kasalukuyang may label na Benham Rice at iba pang global organization. Formal na umanong lumiham ang senador sa International Civil Aviation Organization para hilingin ang pagkilala ng global aviation industry ng West Philippine Sea at talampas ng Pilipinas. Magsisilbing susi ang langis at natural gas na malilinang mula sa West Philippine Sea at talampas para makamit ang ating seguridad sa enerhiya at para di na tayo laging nakaasa sa pandaigdigang pamilihan, paliwanag ni Senator Tolentino. Sang-ayon din siya sa pagpapalaki ng bahagdan ng renewable source sa energy mix ng bansa. Biniyayaan ng renewable energy sources gaya ng solar at geothermal. Mahalagang bawasan ang pagsandig sa imported coal tungo sa indigenous sources. Kabilang ang mga yamang makukuha mula sa West Philippine Sea at talampas ng Pilipinas, ayon kay Senator Tolentino. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, umarangkada na nitong Lunes ang Philippine-US Balikatan o BK40-25 Joint Military War Games na maglulunsad ng full battle scenario sa ilang mga piling lugar sa bansa na karamihan ay sa Luzon. Personal na binuksan ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Browner Jr. ang ika-4 na pong iteration ng taonang war drills sa pagitan ng Pilipinas at US troops. Nasa 6,000 AFP personnel ang lumahok sa BK4025 habang sa US military forces naman ay nasa 12,000. Nagpadala rin ng contingent ang Australia na nasa 200 personnel, Japan, 56 United Kingdom at tig-2 sa France at Canada. Nasa 16 na bansa ang magsisilbing mga observer sa War Games na kinabibilangan ng Brunei, Canada, Czech Republic, France, Germany, India, Indonesia, Lithuania, Malaysia, Netherlands, New Zealand, Republic of Korea, Singapore, Thailand, United Kingdom at Vietnam. Nakatakda ring ipamalas ang modernong US highly mobile na anti-ship missile system na i-deploy malapit sa crucial na choke point sa karagatan ng Hilagang Pilipinas. Kabilang sa mga senaryo ay ang missile defense, counter-landing live fire exercise, maritime strike, maritime key terrain, security operations, multilateral maritime event at iba pa.
Ang War Games ay tatagal hanggang May 9. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, nananatili si re-electionist Senator Bongo sa nangungunang senatorial bet para sa 2025 midterm elections. Batay sa commission survey na isinagawa ng Social Service o Social Weather Station o SWS ngayong Abril. Ang survey na ininsponsoran ng Strat-based consultancy ay nagpakita na si Go ang number 1 sa listahan ng 12 potensyal na mananalo para sa mga senador sa May 12 elections. Nakuha niya ang 45% ng mga respondents na nais siyang iboto o ibalik sa Senado. Ang survey ay sinagawa noong April 11 to 15 at gumamit ng face-to-face interview sa 1,800 na rehistradong botante, 18 edad pataas. Kaugnay nito, lubos na pinasalamatan ni Senator Go ang mga botante sa patuloy na ipinapakitang tiwala at sa kanyang suporta. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Martes. Oras po natin alas 5:30 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala! Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Gising na mga kapaborito! Alas 5:30 na! Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal, hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen De Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito
na palang San Carlos ngayon? Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay! Wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Agno. Paborito. Alaminos. Paborito. Anda. Paborito. Bani. Paborito. Bulinaw. Paborito. Burgos. Paborito! Dasul. Paborito. Infanta. Paborito! Mabini. Paborito! Tanjatsual. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Oras alas 5:36 na kabuwasan. Patuloy na programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Saray nakalupyo da sa programa. Good morning Pangasinan, maabig ya kabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion lingkor at magti Pangasinan Dennis Muharis. Ay ba mo dita na technical control sa Edwaran Artista de Radio. Si Engineer Richard Gutierrez Olanday. Dan si Engineer Dennis Trelio Palaganas. Agaw nata na Martes sa pizza 22 bulan na Abril 2025. Mantutuyaw tayo ang Gadala City na kabuwasan dasayan programa. Nuwala ratan sa gabayuran na ipasabi reklamo yo, saray yo, saray reaction nyo, opinion nyo, suggestion nyo, itawag yo panamaglay na 0939-100-9931 o di no, may text line ko 0946-503-6465 o di no, sa Facebook naman live na live po tayo hanggang sa YouTube. Ayan, i-search nyo lamang po ang DWJE 88.1 FM. Ayan, okay. Alas 5:37. May good news muna tayo. Dahil dito sa lungsod ng Dagupan, kapaborito Errol, itong si Mayor Belen Fernandez, sinabi niyang walang pinipiling kulay ang pamimigay ng scholarship grant sa Dagupan. At siyempre, kailangan ng mga estudyante na mag-aral at mag-apply sa pamamagitan ng scholarship grant. Kaya mariing itinanggi ni Mayor Belen Fernandez ang paratang ng kabilang kampo na pinipili lamang umano ng kanyang administrasyon ang mga benepisyaryo ng scholarship program ng lungsod base sa kulay o panig sa politika. Sa isang panayam ay ginit ni Mayor Fernandez na patas at bukas sa lahat ng estudyante ang scholarship program ng Dagupan. Ang pangailangan na pamilya o pananaw sa politika. Aniya walang basehan ang aligasyon
na may pinipiling kulay ang lungsod sa pagbibigay ng scholarship. Ayon sa alkalde, tinanggal na nila ang dating entrance examination para sa scholarship matapos makarating sa kanya ang maraming reklamo mula sa mga estudyanteng mataas ang grado sa paralan, ngunit hindi pumapasa sa pagsusulit ng lungsod. Sinabi pa niya na ngayon, simple na lang ang proseso. Gusto mo ba talagang makatapos? Yan lang ang tanong. Kapag sinabi mong oo at hindi ka bumagsak sa klase, pasok ka sa scholarship, paliwanag ni Mayor Belen. Target ng lungsod ang karagdagang 1,000 scholars ngayong taon at papalitan ng mga magtatapos upang mas marami pang matutulungan. Bukod sa scholarship, iniulat ng alkalde ang patuloy na malawakang paglalaan ng pondo para sa edukasyon. Anya, umaabot sa 600 million piso ang inilaan sa mga scholar habang nasa 1.5 billion naman ang kabuuang budget ng lungsod para sa sektor ng edukasyon sa nakalipas na 3 taon, ang pinakamalaki sa kasaysayan ng lungsod. Ibinida niya na ito ay record-breaking kung saan merong 22 school buildings, 6 na gymnasiums, 4 na stage at 6 na site developments na sabay-sabay ginagawa sa ilalim ng kanyang administrasyon. Dinagdag pa niya, lalagyan ng air conditioning bagong misa at upuan, hindi na armchair, ang lahat ng bagong tayong paralan para matiyak ang kaginhawaan ng mga mag-aaral. Tinututukan din ng lungsod ang pagpapaganda ng mga aklatan, partikular na ang Dagupan City National High School na nais ni Mayor Fernandez na gawing modelo ng lahat ng school libraries sa lungsod. Dumating na rin ang mga bagong bookshelf, computer units at air conditioning para sa Dagupan City National High School Library. Napakaganda ito, kapaborito Errol, na yung mga mag-aaral hindi na dadaan sa yung masusing eksaminasyon. Hindi dati na ayon kay Mayor noon, kahit na pasado ka, kahit mataas ang grades mo, bumabagsak ka sa qualifying exam. Oo, siyempre paano yung mga deserve nila ang mag-aral, kaya't basta pasado ka, hindi ka bumagsak sa eskwelahan, qualified ka na maka-avail sa scholarship grant ng lungsod ng Dagupan. Kaya ang gusto ni Mayor Belen, lahat ng mga kabataan na gustong makapagtapos sa kolehiyo, binibigyan yan ng scholarship grant. Wala hong halong politika. Kung ano man yung kulay mo, basta deserve mo mag-aral, pwede ka mag-apply sa scholarship grant ng Dagupan. At ayon nga sa kanya, yung mga ngayon, programa niya sa edukasyon, siyempre may mga bagong pinatayo na mga school buildings sa lungsod ng Dagupan at binigyan ng air conditioning. Napakaganda yan. Malaking ginhawa sa mga mag-aaral yan. Malaking ginhawa sa mga school faculties yan. Dahil sa naranasan natin na tag-init. Diba? Kapaborito Errol. At inaayos din yung mga libraries para sa ganun komportable yung mga mag-aaral na magbasa at mag-research sa mga libraries na yan. At maliban dyan, yung mga upuan ipapalitan. Papalitan mga bago. Bagong na. Napakaswerte talaga ang lungsod ng Dagupan, particular itong mga kabataan, dahil ang iniisip ng leader ng Dagupan sa pamuno ni Mayor Belen Fernandez, yung kapakanan, kapakanan ng mamamayan, kapakanan ng mga kabataan, para sa ganun ay
makapagtapos sila sa kailang pag-aaral at makatulong sa kanilang mga magulang. So yun po ang isa sa mga programa ni City Mayor Belen Fernandez, yung scholarship grant. At siyempre may inilaan na pondo dyan para sa scholarship na yan. Kaya't kayong mga taga-Dagupan na mga kabataan na gusto nyong mag-aral, wala pong pinipili yan. Kung ano man yung kulay nyo, welcome kayo at mag-apply kayo sa scholarship grant na yan na binibigay po ng city government ng Dagupan. Sa ilalim po naman ng administrasyon nitong si Mayor Belen Fernandez. Okay. Basahin natin itong mga viewers natin. Dami na. Si Imagine Acorda, Morning Idol. Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Good morning ka Dinis at ka Erol. Sister Ramos ng Mangkop, Kalasyaw. Magandang umaga. Ganon din si Sita Bunggar ng Dasol, Pangasinan. Magandang umaga sa inyo. Good morning nga pala kay Makulit-Kulimot. At kay Batayod Palapagan, si Ma'am Eva Chan Vesperas. Ayan, good morning po sa inyo. Sa mga impormasyon na nakakarating sa atin, agalikuli na Ma'am Eva, mag-forward na ibalita tayo. Thank you very much po, Ma'am Eva. Ayan, si Stephanie Guzman, magandang umaga. Magandang umaga din kay Mayor Carl Christian Biga ng bayan ng Mapandan, Pangasinan. Ganon din ang kanyang mga kalyado, sina Vice Mayor Gerald Tambawan, re-electionist, at ganon din mga councilor, sina Councilor Freddy Pinolyar, si Alicia Mariano, Councilor Hilarion Morales, Councilor Brando Quento, Councilor John Erickson Paraino, Councilor Jim Castro, Councilor Ronnie Velia, Councilor Melvin Gerald Ranas. Magandang umaga po sa inyo. Yun po yung mga nasa team Viga Tambawan dyan sa Mapandan, Pangasinan. Good morning, good morning na rin kay Liga President Alex Aquino at SK Federation President Landingin. Good morning po sa inyo. Good morning din dyan sa may lungsod ng San Carlos, yung tropang sama-sama 70. Good morning po sa inyo. 70 plus 9. Good morning kay Liga President Buyet Magat ng Barangay Parayaw. Magandang umaga po sa inyo. At alam mo itong si Liga President Magat, talagang napaka low profile ito. Pag pinupunta mo ito sa bahay niya, pinupunta ng mga barangay niya, mga taga San Carlos na may gustong idulog at may problema, ay kaagad din na konto ma-action itong si Liga President Buyet Magat. Talagang believe yung mga taga San Carlos sa kanya. Good morning po sa inyo. Siyempre, si Katutan Sokien, history mo tiya talaga ng kakasakayan da. Kaya si Katutan post mo bilang Liga President. Oo, at respetado dyan sa kanyang barangay, sa barangay Parayaw. Alam mo itong si Liga President Buyet Magat, matagal ko nang kakilala ito. Noong pang si dating late Mayor Julian Jolly Valerio Perez, Valerio Rogelio, kilala ko na ito si Liga President Magat. So mga 30 years ago. Hindi lang 30 years ago. Siyempre kunyan, talagang si Liga President Buyet Magat nandyan palagi yan.
siyempre alam niya yung kondin, yung angkan ng Resuello, kaya siya po ay tumutulong hanggang itong mga ngayon, anak ni late Mayor Julian Jolly Resuello, sina Mayor Julier Ayoy Resuello at si Vice Mayor Josiris Bogs Resuello. Talagang parang tatay nila si Liga President Buit Magat. Oo. Isa siya sa mga nagbibigay din ng mga advice kina Mayor. At siyempre nandyan din yung mga kapitan na siyempre tumutulong sa administrasyon ni Mayor Julier Ayoy Resuello dahil alam nila na maganda yung ginagawa ng kasalukuyang mayor ng San Carlos. Nakita nila yung talagang totoong paglilingkod, maayos ang San Carlos, kaya't itong mga barangay official siyempre very supportive sila sa ilalim po ng administrasyon ni Mayor Julier Ayoy Resuello. Good morning kay si dating Liga President din na isa rin sa mga naging haligi ng siyudad ng San Carlos nung siya ay Liga President ng San Carlos. Ayan, si former Liga President Nanding Estabilio, matagal na rin yan. Noong pang si late Mayor Julian V. Resuello, kasama na niya yan. Pero si Liga President Nanding noon, kagawad ng barangay. Kagawad ng barangay noon. Yung pala dyan, alam mo yung water impounding nila dyan sa may Lilimasan. Ang balita ko dyan, natanong din natin kay Mayor Ayoy nung bumisita dito, na kung ano yung ganda nung water impounding dyan na naging park na rin, o naging parke, pasyalan, ay sinang kanunutan manayaman inga po na late Mayor manayaman. Ang kanunutan tutan. Late Mayor Resuello. Sa natan at lugatan, may kagawad din sa atan si Kapitan Nanding. Si Katuloy Kapitan Balat, intultuloy tutan talagang na si Katutan susakay at sa Rekinmat. Programa ng dating Liga President Nanding Estabilio at ay water impounding. Si Katutan susamay singa katsbisin itan amin redanum ulabman tansatan at magmaliw yaman irrigate at sa ramay farmland dita na da barangay Lilimasan kanyan bali-bali so saratan niya programa makatulong at sa ray dumaralos ng kalotla dita na syudad na San Carlos. Good morning dakinan Lisa Sim si Lisa Sim kaniyay kanayon to may asawa na nasama yung babatik Vice Governor si Noel Nakar na Dasul. Kanayon to may asawa to babatik Vice Governor Noel Nakar may asawa na si dating Mayor Nakar babatik mo Mayor Dasul si Madam Baby Nakar. Bayag matinan serbitan at yan. Jud BIR. Ganyan nakar yung maong niya puli. Good morning. Si kayo. Sikat Aliwan siyak. Akala ka kasabi reaction mo. Aliwan sa amin yung bagaw. Sikat talaga. Imimisa mo labat siyempre marakip so agaw natan. Martes ko mo pa. Ay naguguno yan manaya. Dangalan tayo may press con ng Mayor Belen. Agawan ng Karaman wala may update. Although agtamat akakar at siyempre balita man syudad katon na talagang Dungalan tama siyempre dungalan na sa Radog Opinyo itanya press conference.
At pinakapatanda noong turaman, so ni palapag, Nenmir Belen Fernandez at sa atin agawan press conference at siyudad na Dagupan. Oy, good morning nga pala kay Sir Felix Domicilio. Si Sir Jeffrey, good morning rin. At si Sir Darwin, good morning. Good morning sa Mejia Sordilla team ng bayan ng Mangaldan, Pangasinan. Si Chini Rose Flores. Chini Rose Flores ng Mangaldan. Ng Mangaldan, good morning. Man-exercise din mo gano. Take it away, engineer. Mag-exercise tayo tuwing umaga, Wadala Unsa Bilara Saya Mapangaro Lawas Eda balay na Kalasyaw Patak 10-0 Dita na balay na Kalasyaw Pangasinan. Si incoming Mayor Patrick Agustin Karamat, good morning. Yung kanyang kapartner din, si Mayor Vice Kevin Roy Macanlalay. Councilor Elias Villanueva, good morning. 14 Maswerte. Si Councilor Manny Datwin, good morning. Untan tumat si Councilor Give Me 5 Jose Lurisco, good morning mga tadakinan. Councilor Mike check 1 2 1 2 1 2 test mic 1 2 test mic. Si Councilor Mike Season, Councilor Ardison Sariano, good morning. Councilor Habardani Misina, good morning. Good morning mga tadakinan. Councilor Councilor natin si Vice Mayor Nestor Gabrielio, good morning. At sa may paganiganing Councilor Mat at bali na Kalasyaw, si Kyle Arthur Balduisa Gaspar, good morning. Si bagong Liga President incoming new Liga President, si Jose Pares. Ayun, Kapitan Paris. Ayan. Barangay Nagsaing. Si outgoing Councilor Gerald Apicial, good morning. Tan si outgoing Councilor PG Tibera, good morning. Unta tumat si Liga si SK Federation President Mariana Ayay Mesina, anak itan nan datin Vice Mayor si compadre Dave Mesina. Ayan, good morning ada si kayo. Good morning ada kinan Kapitan Saldi Bauson na barangay Makabitu ada Kalasyaw. Good morning ada si kayo. Antonatan Martes wala pa. Bukas Miyerkules at Huwebes yung diyan. Yung pagkolekta ng basura. Ayan, si Kagawad Bernardo Episcopi Manaya, good morning ada si kayo. At siyempre amindaray si Kagawad Robert John Gabrielio Jr. Good morning ada si kayo. Masamit na may Peking duck natan. Ay, gamay kutan. So, Peking duck. Ayun. Si Katutal Lantino, kinit anapan dati Peking duck. Good morning. Good morning. Kinang Kapitana Marit Velasco na Barangay Banawang ed Kalasyaw ta namindaray Barangay Family. Kumusta na po kayo? Cleanliness is next to godliness. Ayan. At sa panagpalinis, importante, kuhanan Kapitana Marit Velasco. Ayan. At ay pagalagalan aso, nakaukulan, itakaryo. Tawalay ordinansa at satan. Bawal ang mga asong gala. Ayan. Baka lalo na sa ramay at
fuel. Baka sila'y magkalat ng laghim. Tsaka, nani, akapagto. Ano na son, wala niya ni? Nung makakanong ng nanyan mantagluong. Puntahan, iara may aso. Yawalay diferensya to blue. Okay, antes tayo nung dapat sa rekaro manya balita impormasyon sa re-issue sa kasumpalabat na pigaran pa mano. Ang puta-putang Iren balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Kapaborito. Lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante Pangasinan Ilocano Party List 123. Api. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos, San Carlos City. Maudlad at maayos. Hanap mo ba ay dekalidad na produkto na abot kayang presyo? Tara na sa CSI Mall, Dagupan City. Makakabili ka rito ng lahat ng kailangan mo mula grocery items, gamit sa bahay, appliances, school supplies at marami pang iba. Lahat ng kailangan mo nandito na. Pumunta sa CSI Mall, Local District, Dagupan City, CSI Square at sa CSI City Grocery, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. May mga sangay din ang CSI sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan at maging buong rehiyon. Store hours, mas pinahaba pa para sa inyo. Lunes hanggang Huwebes, bukas mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Biyernes, alas 10 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Sabado, Linggo at holidays, simula alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ang supermarket, Lunes hanggang Huwebes, alas 9 hanggang alas 7 ng gabi. At Biyernes hanggang Linggo at holidays, alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Kaya ano pang hinihintay mo? Sa CSI, siguradong mura na, di kalidad pa ang bawat bili mo. Ang CSI ay may pinakamurang presyo sa buong Region 1. CSI Mall, Dagupan City, ang paborito mong pamilihan, ang inyong premier shopping mall. Tao dito na tinatakot at nananakot. Ito ang sagot ko sa mga nananakot sa ating mga kailyan. Huwag niyo silang taonin! Harapin niyo ako! Ang panunungkulan ay serbisyong pinapahalagahan. Hindi ito kinakasangkapan para manira ng walang pakundangan. Tayo'y alipin ng ating sinumpaan. Pagmamahal at respeto sa kapwa ang siyang ating daan. Maglilingkod ng tapat ayon sa kagustuhan ng mamamayan. Para sa bayan, iwaksi ang kasamaan at mga ganid sa kapangyarihan. Maniwala ka, dulot nito'y walang humpay na kahirapan, madlay masasadlak pa sa kawalan. Ating pag-asa ang binibini na minungutya. Nakapiring ang mga mata, simbolo ng katarungan at justisya. Samahan pa ng panalangin o sinta para sa mga walang budhing tatamaan ng sentensya. Makakaasa po kayo, tamang adikain aking paninindigan. Mayor Rami Parayno, ang tunay na anak ng Ordaneta. Subukla, Elias Villanueva, kalidad na servisyo, magbalay sunido man. Napag mong ituloy, Elias Villanueva, yan konseho'y kalasyaw na pag-ipawil ka. Elias Villanueva, ipawil mi ka. Elias Villanueva, putusan mi ka. Elias Villanueva, ipawil mi ka. Elias Villanueva, iboto mi ka. Elias Villanueva ng Kalasyaw, number 14 sa Balota. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Jad Dagupan,
walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Diyan Bacayao Norte. Paborito. Bacayao Sur. Paborito. Barangay 1. Paborito. Barangay 2. Paborito. Barangay 4. Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:05 na kabuwasan, patuloy na programan Maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong mga nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lengcor, ating magtipangasinan Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa technical control si Engineer Richard Gutierrez Ulanday at Engineer Dennis Trelio Palaganas. Ayan. Okay, kahapon nagkaroon ng press conference dito sa lungsod ng Dagupan. At ang nag-press conference itong si City Mayor Belen Fernandez. Yung balitaan. Balitaan. Ayan. At marami pong mga tinalakay na issue dito sa lungsod ng Dagupan. At siyempre, yung mga na rin, mga nangyayari sa ating lungsod ng Dagupan. Tsaka update din yan sa Bangus Festival 2025. Okay. Kaya't tunghangayan nga natin itong naganap na press conference na ito ay isinagawa dito sa lungsod ng Dagupan ni City Mayor Belen Fernandez. Apo po sa inyong lahat. Apo, syempre unahin ko na, Mayor, no? Etong pinaakaantay ng lahat, hindi lang ng mga Dagupeños, hindi lang ng mga Pangasinense, kundi lahat halos, Bangus Festival 2025. Pwede niyo po kaming paki-update dito, Mayor? Opo, sa April 26, yan po yung Gilon-Gilon, and then next Monday is the Bangus Rodeo. And then yung most awaited, yung street party, April 30 naman yun. So, meron tayong darating na bisita, si Vice Mayor Gary of Milpitas. So, we're expecting him to be here on one day earlier than the 26th. Baka kasama natin magkwang motorcade. Yeah. Yung mga susunod na detalye ng Bangus Festival, antabayanan na lang nila. So, speaking of Bangus Festival, kukumustahin ang iba pang mga sitwasyon dito sa Dagupan. Question, Joel Balolo. Ako'y mangungumusta po. Magandang hapon po sa inyo, Mayor. Ang katanungan ko po, kukumustahin ko lamang po yung mga kaganapan po dito sa atin. Lalong-lalo na yung mga project ko. Dahil isa po ako sa masaya po dahil hindi na po ako
dadaan sa mga bahay lugar pagpapasok po sa Action Radio dahil elevated na po yung almost mga 90% elevated na po yung mga roads ng mga national highways po natin. Kaya ang tanong ko po dito, Mayor Ho, para sa kaalaman po ng mga kababayan po natin, lalong-lalo mga namamalingke, elevated na rin po ba yung mga inner streets po natin connecting mga main highways po ng Dagupan po? Well, yan ang ginagawa natin, kino-complement natin yung ginagawa ng national government. Like for example, yung sa Arellano, nakita natin, maayos na yan, wala nang baha. Magdadaan yung mga estudyante, mag-aral sa UDD, FINMA, safe na po sila. And the ambulance, pag pupunta sa Region 1, di na umiikot. So, ganun yung kaganda na output ng DPWH sa region. Anong ginagawa naman natin? Siyempre, kino-complement natin yung mga side street like Pag-asa Street, 20 years na bahayan or 30 years. Ngayon wala na. And then the Doña Victoria na kalsada rin. Ako, ang tagal na rin at 30 years na yata ang may sirain, nababaha. Ngayon po ay ini-start na natin yung project. And Your Village po, ginagawa din natin complementing the Arellano na elevation of road. Hindi lang po yan, marami po. We have about 42 projects sa flood mitigation ng Dagupan. But hindi pa natin na isasama yung mga partnership natin with barangay na project. So abot tayo almost 100. Hindi pa kasama yung mga binigay ng national, gaya ni Senator Francis Tolentino, nagbigay yan sa may Pugo Chico. Ganon din si Senator Jingo Estrada, namigay din sa De Venecia Highway. Ganon din si Congressman Abono Party List. Nagbigay din siya doon sa may Arsadon compound. Ito yung mga talagang perennial problem na po. At sa local naman tayo, inaayos natin yung likod ng SM. Problema din yun na matagal, pero ngayon elevated na, patapos na. And then yung DBP, to complement, ginawa ng national, yung DPP, ini-start na at lalabas naman sa may part ng Tambak. These are a few out of the 42 projects na ginagawa po ng LGU. Mayor, follow-up ko lamang po, hindi po tungkol po dyan. No? Dahil alam naman po natin, hindi na rin po ito may kakailaw ng marami, pati mga kalaban nyo. Babalik po kayong mayor. Sure ball po yun. No? Kaya sa pagbalik po ninyo, Mayor, maliban po sa mga binanggit po ninyong mga ongoing na mga elevation at mga infrastructure o na project na ginagawa po ninyo, ilan pa pong mga kalsada po dito sa Dagupan na pagpasok po ninyo ay i-elevate po ninyo po lahat ng mga ito po, ma'am? Opo, kasi yung mga iba, phase 1 lang tayo. So, kailangan tapusin. Like, the one in Baqueo Sur, sa phase 2 tayo dapat tapusin. Sa Salisay, sa Abalatang, kailangan ayusin natin yung kalsada doon. Ang Salisay, may ginagawa lang silang bridge na to connect into Mangaldan. Sa Salisay mismo. When we talk of Barangay Caraal, ganun din, kailangan ng phase 2. So, yung sinasabi ko, pagbalik ko, palagay ko, meron ako ulit mga 40 infrastructure projects sa flood mitigation. Yung mga nabanggit ko sa inyo, kukunti pa yun. Pagbanggitin ko po lahat yan, well, baka abutin na tayo mamayang gabi. Diba? So, ang nakikita nyo, yung nasa ngayon, sa screen ngayon, nakita nyo, ang dami po natin nag-groundbreak po sa mga kalsada for flood mitigation. Yan po. Okay, next question, Action Dante. Yes, Mayor. Ano po natin nabalang po for the last 3 years, ito po mga locally funded projects na ito ay propose sa Sangguniang Panlunsod. And nag-relate po tayo doon sa mga nationally funded projects dito po sa ating lungsod. Meron po bang additional na nationally funded projects para po sa Dagupan, Mayor? Well, for national, darating si Presidente, di ba? I will find, hopefully, balita ko, I have time with the President. So, I will mention to him and thankful to him na yung flood mitigation ng Dagupan ay unti-unti na naayos. Ganyan makalsada nakikita nyo. And siguro hingi na rin tayo ng tulong sa kanya.
na syempre yung Mother and Child Hospital, isa yun, library, and sana tuloy-tuloy po yung ginagawa sa flood mitigation program ng Dagupan. Kasi hindi ako naniniwala na walang solusyon ang baha sa Dagupan. Yun po. Pero if you ask me about local funding, I think we will have another 42 projects na elevation ng kalsada, ayusin po, lalagyan ng drainage. And this is on top of the national government. Magbibigay po ang region DPWH ng dredging machine. Ano? Lalagay ho doon sa may Patok Kawan River, which is very important. It complements the Arellano Road. So marami pa po tayong gagawin. Hihingi tayo ng tulong sa national and of course local funded. So naniniwala po ako na darating yung time ma-address na wala ng problema sa flood mitigation. Okay, next question, Lina Cervantes of the WPR. Good afternoon po, Mayor. Alam kong isa po sa PIT project po ninyo patungkol po sa flood mitigation po. No, so ilan po ang nakalinya po dito? Ilan pa po? Well, yung vision natin sa susunod, kasi we're target on flood-free Dagupan, I think we will have another 40 projects sa flood mitigation. Kasi yung mga iba, phase 1, kailangan ng phase 2, kailangan ng phase 3. And then, ang target po natin, magkaroon talaga ng malaki improvement. Dahil tayo ay nakiki-coordinate din sa regional director ng DPWH. At napansin ko, magaling po ang DPWH director natin. On top of coordination with Congressman Toff, lalo-lalo na ngayon, kasi babalik na si Manay. Si Congresswoman Manay, I'm sure, mas marami tayong magagawang project ngayon. With Congresswoman Manay Gina de Venecia, and with Congressman Eskimo, yung Abono Party List din. Mayor, kamustahin lang po namin sana yung pong budget po natin sa education ng inyong pong administrasyon at ilang pong mga proyekto po ang tapos na in terms of education at ongoing pa po. Alam nyo, no, ako rin hindi ako makapaniwala sa numbers. We were able to sabihin natin, construct, meron mga patapos, may ongoing, may mag-start pa lang. Total of 42 projects from site depth to gymnasium to school building. 22 na school building lang. 22 na. Pero ayun, may makikita kayo ngayon yung meron kaming ginagawa ngayon na skills training college. Ano? So, 22 school buildings, 6 na gymnasium, 4 na stage, 6 na site depth in one time. Diba? So, I think I would say that record-breaking ito. Kasi sa total budget ng education, 600 million goes to scholarship. And 1.5 billion in 3 years na budget for support of education. I think this is the highest so far na administration na nakapagbigay ng ganun na budget. Yun, ang tanong, ano gagawin niyo pa? Marami na kayong nagawang school building. Hindi pa tapos. Kasi ang vision natin for education, to encourage more children to go to school, finish elementary and high school, dapat comfortable sa mga bata in school building. Like, ano gagawin natin pagbalik? Lahat ng mga pinatayo natin na bago, lalagyan namin ng air condition. Ang init kasi. Apektado yung mga bata. Lahat na tinayo natin, lalagyan natin ng new tables and chairs. Hindi na po armchair. So, ang dami po natin gagawin na program. And yung, if we talk of library, Dagupan City National Library, dumating mga bookshelves ko, dumating mga computer, mga aircon. I like Dagupan City National High School to be a model of all school libraries. So, ibig sabihin, we'll put funding also on library. And then we have to make sure na yung category on books na available, kailangan yung mga books na maging interested ang mga kabataan and at the same time, magagamit nila as research. So that will be a guide to all of the library for all public schools. Yun po. Thank you, Mayor. Next question, Ms. Eva Vispira. Thank you. At nabanggit nyo rin lang, Mayor, kanina yung tungkol sa scholarship. Diretsang sagot po ang gusto namin.
Totoo po ba na yung mga kakulay lang ninyo ang tinatanggap ninyo as scholar sa Dagupan? Gaano po ba kahirap or yung proseso na pinagdadaanan bago makuha talaga yung mga most qualified para sa scholarship program ng Dagupan? Naku, may kulay-kulay pa. Pagkausap mo yung bata, hindi mo ang kulay niya eh. Di ba? Unless color-coding yung mga buhok nila, pag blue, green. Wala po, kasi ang purpose natin is lahat ng bata ay makatapos ng kolehiyo. Pero wag ma-misinterpret yung may scholar sa bawat bahay. That is a goal that we want to achieve. Bawat pamilya may scholar. Yun ang gusto natin i-achieve ng Dagupan City. Sabi ko nga ang tagumpay ng kabataan ay pangarap ng Dagupan. Okay. Walang color coding. I'm very, very sure. Ano ang process? Kung maalala nyo, tinanggal natin ang exam. Kasi nung ako'y umupo, sobrang maraming complaints sa exam. Sabi ng mga bata, Mayor, ang taas ng grade ko sa school. Baksak ako pero sa city government. Ano mangyari yun? Ang daming doubt na na-create. So, tinanggal namin yung exam. Ano ang madaling proseso? Simple lang po. Lalong-lalo ngayon, ang target namin, additional 1,000 na scholars. Tapos yung mga mag-graduate, papalitan po natin. Very simple. Number one, resident ka ng Dagupan. Hindi ka pwede maging ghost scholar. Kasi nakita namin yung last time, kay Lim Administration, may ghost scholar kasi hindi naman taga dito. So, pag nagbigay ka ng 100 na ghost scholar, hindi taga Dagupan, mawawalan yung batang Dagapenyo, di na 100. So, very simple. Number one, dapat gusto mo makatapos. Hindi pwede yung kukuha ka ng scholar tapos babaksak ka. Okay? Kasi automatic cancelled yan pag bumagsak ka. Number two, kung indigent ito pag ang tatay mo ay isang tricycle driver, isang labandera, isang fisherman, farmers, jeepney driver, tricycle driver, or vendor, wala nang question asked. Automatic na yon. Kasama ka. Ang tatanungin lang is, gusto mo makatapos? Pag sinabi oo, ang kapalit lang, tulungan ang inyong pamilya. Kaya yung sinasabi nila na pinipili, wala tayong pinipili dyan. Paano ba yun? Alam nyo ba, kung ginagawa nila, akala nila, ginagawa ko yun ngayon. Hindi natin gagawin yan. Bawat Dagupenyo po ay susuportahan natin. Hindi nyo napapansin kaya ang daming blue sumama sa amin. Because ang dami namin nabigyan na scholar na hindi ko alam na blue. And when I was going around the barangay campaign, sasabihin ng tatay, Mayor, salamat hindi kayo pumipili. Yung anak ko, ginawa yung scholar. Marami ako napuntahan, Mayor, salamat, naging scholar yung anak ko dahil sa inyo. So, yun ang ibig sabihin. Wala tayong pinipili. Kung yan, ginagawa nila, huwag nilang isipin na ginagawa namin. Hindi namin gagawin. 100%. Good afternoon po, Mayor. Follow-up lang po tungkol sa education. Kasi nagpasa po ang Sangguniang Panglungsod para sa establishment ng Dagupan Vocational College. Pupunta na po ito at sa anong mga kurso po ang i-offer po ng Dagupan Vocational College? Well, alam niyo napansin ko yan. Very active ang ALS ng DepEd. So, nag-usap kami ni Edwin and si Superintendent. Sabi ko, baka we should give more emphasis dito sa skills training. And then remember yung HEI, yung Higher Education Institution Fair. Yung HEI po, in-invite din natin yung mga TESDA. Andun din sila, full support po silang lahat. Pero itong sa atin city government is more on the ALS, Alternative Learning System. So, ang gusto natin, no child left behind. Pag yung bata, ayaw niya mag-college, meron dito kung anong gusto, kung ano available. Well, mga welding is still available. And then, of course, yung sa IT, design is available. And then, yung mga bartending, yung mga housekeeping, those are
all available. So this is more on related naman sa ALS naman. At ako'y natutuwa kasi masipag pong DepEd. They even go to the barangay to encourage children na hindi nag-aaral na mag-attend ng ALS. That's why more than 1,000 ang student ng ALS. And every year, I am always invited sa graduation nila. So that inspired me to put up a skills training center kasi kulang po ang classrooms for ALS. Yun po. Okay, Mayor, magandang hapon po. Although narinig namin, Mayor, naman pagkakatanong nila, magla-landslide na naman daw po kayo ngayon. Pero ganun pa man, ang tanong naman nila kung, kasi sa narinig namin ngayon, nakikita namin, Mayor, na ang dami niyong mga short-term and long-term program na. At kung bibigyan na naman kayo ng isa pang pagkakataon, ano po ba yung nasa plano na ninyo para sa mga programa na naman na gagawin nyo? Well, kasama yung lahat ng mga platform natin dati. But we will keep on improving yung available platform ngayon. Pero ang isang excited ako ngayon is on the Maarong Ina. Kasi nakita nyo naman ang connection ng barangay to the mayor's office, to the city health, and the other departments. Ay maganda po very efficient. Pero para sa akin, kulang pa rin, napakadami pa po na hindi pa namin natatap. Alam ko yun lalo ngayon na ako nag-house to house. Ang dami kong nakita na kailang matap. So, with the Maarong Ina, hindi lang pag may problema yung nanay sa edukasyon ng anak, problema sa sarili niya, kung may sakit, income, or problema niya sa asawa niya, kasama po yan. And then, problema niya sa anak. Meron kaming unaan so mahirap bilay. Doon ko rin nakuha po Yung unaan so mahirap so bilay, we focus on the malnourished children, the stunted. However, the approach is a total approach. Pag yung bata po ay walang birth certificate, tinatrabaho namin yan to give them birth certificate. Pag yung bahay ng bata, may butas ang kanilang flooring, inaayos ng engineering yan. Kapag ang walls na po ay tela lang o kaya tarpaulin, inaayos namin pag may butas. In fact, out of the 40 plus, may naayos na kami more than 30. Ayun, makikita nyo. Kasi we're talking of the child, but it goes along with the family na pag inaayos mo yung sa bata. Kailan ba't ko ginawang pang-bata lang yan? Because I want the nutrition office to give focus on the child sa health. Meron na kami mga natulungan na operation. Binigyan namin na few operation yung bata. Imagine, di siya makaupo. Bata, nung na-operate namin, yung problema niya, maayos na. But Maarong Ina is one of my favorite program pagbalik ko. Because we can further increase yung services direkta sa nanay. Ang pinag-usapan ngayon is buong pamilya na. Meron tayong isang program with mga seminarians sa St. John. Paborito ko rin ito, but I started this during my first term as a mayor. Ngayon, tinutuloy lang namin. Ako, nag-storytelling ako, and then, tatanungin ko yung bata kung ang nanay may sakit wala. Meron bang member of family may sakit wala? And then, ganun din mga seminarista. Do you believe in 2 or 3 schools lang, you're able to treat more than 100 mother or father? Because, gaya ng mga mahirap, mga vendor, magbenta lang ng magbenta mga yan, but wala na silang pakialam sa sakit nila. Pero, this time, yung anak ang magsusumbong sa amin na yung nanay ko parati masakit ang ulo. So, we have the program na home visit, kaya mabilis sa amin lahat with the city health. Ibibigay namin yung servisyo. Well, Maarong Ina is one, but yung target po natin, like the garbage, yung goodbye basura natin, closure of dump site is one of my priority. Lalo ngayon po, hindi ko alam talagang mabait ang Diyos talaga. Well, the wisdom given to us. Sa ngayon, malaki ng portion ang niko-close natin ng dump site. Ini-stop na natin yung scavenger, nagbigay tayo ng livelihood. And then sa barangay, out of the 31, 28 na ang na-zero namin. Sa mga kaibigan, si City Mayor Belen Fernandez,
sa ginanap na press conference kahapon at tinalakay yung tungkol sa pamimigay ng scholarship grant na wala pong pinipili at walang halong kulay politika, dahil ang gusto ni Mayor Belen Fernandez ay makatapos ang mga kabataan sa kailang pag-aaral. Ang programa niya, target niya isang scholar sa isang pamilya. Kaya't yung mga kabataan na gustong makatapos sa kanilang pag-aaral, gustong mag-aral, mangyari lamang po pumunta kayo sa City Hall para sa ganoon ay mag-apply ng scholarship grant. Wala na pong exam dahil may mga mataas yung grado sa eskwelahan, pero pagdating sa yung pagsasanay sa examination sa LGU, bumabagsak sila. Wala na po yun, tinanggal na po yan ni City Mayor Belen Fernandez. At yung pagbibigay ng scholarship ay para sa mga residente sa lungsod ng Dagupan. Wala pong outsider. Napakaganda po yung programa na yan para matulungan ang ating mga kababayan na Dagupinyos, especially mga mahihirap ang kailang buhay. Yung mga magulang nila, yung father nila nagtatricycle, yung mother nila labandira. Yung po yung mga tinutulungan ng city government, yung mga anak ng mga labandira o tricycle driver, para sa ganun ay umunlad din, dahil ang kabataan siya yung pag-asa ng mamamayan, pag-asa ng bayan. Kaya dapat natin na tulungan. Magina Corda, good morning. Bago tayo magpatuloy sa ating iba pang mga issue, mamaya tatalakayin din natin yung final na disqualification diyan sa bayan po ng Orbis Tondo, Pangasinan. Sino ang sinampahan ng kaso at sino yung nagsampa ng kaso? Anong dahilan? Yun po yung ating tatalakayin makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not the pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. So DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bilis-bilis na dyan mga kapaborito. 6:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal, hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Makandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health,
our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay! Wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng dagupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaksahan sa buong bayan ng dagupan. Hangaring tapat, dignidad, tapang at lakas. Kasama nyo noon ngay kahit kailan. Anong oras ay malalapitan. Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chito Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisang manok ng mga dagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subukan ang serbisyo. Halika na samaang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson ang iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan, Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Iko by the friends of Chito Samson, California, USA. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito, Basista, Paborito, Binmale, Paborito, Bugalyon, Paborito, Labrador, Paborito, Lingayen, Paborito, mga tarem, Paborito, Diyan Urbis Tondo, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:37 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuwasan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Factory Lingkor, Team Magti Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa technical control si Engineer Richard Gutierrez Olanday at Engineer Dennis Trelio Palaganas. Meron tayong nakuha na impormasyon at binirify din natin ang report na kung saan isang elected official sa bayan ng Urbis Tondo, Pangasinan ang nireklamo at pinapa-disqualified
sa ito ay may naghain sa Commission on Election kahapon sa pamagitan ni COMELEC Officer Eric Austria. Okay. Tingnan nga natin at alamin natin kay COMELEC Officer Eric Austria ng Orbistondo, Pangasinan, kung mayroong nga itong naghain ng disqualification case laban sa isang elected official. To make the election secure, peaceful and orderly. So every time na magkakandak sila ng kanilang mga rallies, they are being secured by the police. Police presence, yung mga police presence. Kumusta naman yung mga candidates natin dito, sir? Wala pa tayong nababalitaan na medyo mainit or something na hindi naman siya mainit in the sense kasi every now and then nagkikibalita naman ako kung mayroong mga something delikado. Though every election, hindi mo maiwasan yan. Mayroong tension. Mayroong siraan. World War. Though kukunti naman ang ating mga police forces. Diyan naman tayo na we see to it that the election is fair. Hindi tayo pwedeng makialam, hindi tayo may pinapaningan ng balita. Okay sir, we've heard na may nag-complain yata na kandidato sa isang incumbent official dahil sa pagsakay, di umano, sa isang government program ng DSWD. Kumusta po ang usapin na ito, sir? Actually, kaka-receive ko lang kanina, around itong 1:10 p.m. So, may formal complaint. Ang nag-complaint sa concerned citizen regarding sa pag-distribute ng account, of which the Office of the Election Officer received the formal complaint. Then we are going to transmit it sa mga kinakaukulan natin na regional office and commission office. So, yung investigation, sir, upon the approval of the head office? Yes. Sila pong magbibigay ng karampatang decision kung sakaling mayroong probable cause, magbibigay sila ngayon ng investigation, preliminary investigation. Kung wala naman, madi-dismiss. Sir, di ba may guidelines po ang COMELEC? Yes, meron. Na bawal ang any politicians? Yes, nakalagay po yan sa ating COMELEC Resolution 1118 na nakalagay doon, the mere presence of a candidate during the release of AKAP pinagbabawal ng batas. So, ano na po ang mangyayari sa formal complaint po ng concerned citizen? Hindi ko po masasagot kasi siyempre it's a battle between legal concern na yan. Legal batas, hindi naman ako pwedeng magbigay ng aking decision because I'm not the one to decide on the matter. Even the evidences, hindi rin kayo pwedeng we will transmit it to the regional office and then central office. Sir, lastly, message na lang po sa ating mga... So, yun po si COMELEC Officer 3, Erickson Austria ng Orbistondo, Pangasinan. So, confirm na mayroong naghain ng disqualification. Reklamo sa kanyang tanggapan. Sa kanyang tanggapan. Kahapon yan, ano? At tingnan nga natin, yung kopya ng complaint ng isang concerned citizen. Yan. Ayan, so yung complaint letter na yan, may may receive, hindi lang nakita, may receive copy. Ang kanyang opisina, may oras, may date. Ngayon, ang sistema pala diyan, kapag hindi idinulog mo ang reklamo diyan sa may diyan sa COMELEC sa bayan, local, ipo-forward sa region. Correct. Ang region ipa-forward sa national. Ngayon, i-verify nila yan kung may basihan yung naturang complaint na yan. Saan ba nagsimula yung complaint? Okay, nagsimula yung complaint dahil nga allegedly nakita yung elected official doon sa mismong pagdidistribute ng AKAP ng DSWD. So natanong ko yung yung mga sir, yung mga ebidensya ba? Ibibigay daw pala yon
kapag under investigation na. Correct. Yung mga evidences. Kung verified na lahat yung mga evidences, doon malalaman kung may probable cost nga doon sa paghain ng disqualification case. Meron akong binabasa dito na ang sabi dito, DSWD bans politicians during AKAP distribution. Ang ipinagbabawal ito dahil nga mag-eleksyon. Correct. At bawal yung mga kung ano-ano, pati nga yung mga nakasuot ng damit. Hindi nga daw nagsalita pero nandun naman na kumakaway-kaway. Oo. According to the Joint Memorandum of DSWD, ito joint ito Joint Memorandum of DSWD, Department of Labor and Employment at National Economic and Development Authority ensure that its funds and personnel will not be used or exploited for any personal or political gain. Yun yung nakasagad doon sa Joint Memorandum Circular. Ang sabi dito, during the implementation, offsite implementation of the program, the DSWD will strictly prohibit, number 1, the display or distribution of poster, banners, or any materials that link any politicians to AKAP, as well as number 2, the presence of any politicians during the conduct of actual distribution of financial assistance under the AKAP. Atan may kakarga at memorandum. Malinlinaw itan. So, tingnan na lang natin kung yan ay nakarating sa head office ng Commission on Election, siyempre, upon presentation of evidence, tingnan nila kung yung investigasyon, pag gumulong yan, siyempre, alangan na laber-labat, sulat-labat. Hindi naman siguro magpapile ng reklamo itong concerned citizen kung wala rin naman siyang mga basihan, mga ebidensya. So, dyan na magkakatulo mamaya at dyan magdidesisyon ang Commission on Election, either i-disqualified or hindi yung isang elected official na inirereklamo. Kaya nasa kamay na yan ng COMELEC. So hayaan natin ang COMELEC na magdidesisyon ukol sa reklamo na yan. Okay? Basta ang nakalagay dito ay ban sila sa mga ganyan. Hindi sila pwedeng pumunta during election period yan. Lalo na yung mga politiko. Kahit sinong politiko. Kahit na sino. Kahit sino. Basta programa ng DSWD, lalo na pag-distribute ng financial assistance sa programang AKAP. Programa po yan ng national government. Kaya't siguro malamang papatawag din yung mga concerned agencies ukol dyan para magpaliwanag. Okay, alas 6:46 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, magandang umaga kay Leonard Balawing dyan sa Dasol, Pangasinan. Magandang umaga po sa inyo, sa inyong pagsubaybay sa ating palatuntunan every morning. Good morning din kay Mayura Priscilla Mili Ignacio Espino dyan sa may bayan ng Bugalyon, Pangasinan. Ganon din si incoming Mayor Jomel Anthony Ignacio Espino. Magandang umaga at lahat ng nasa team Espino Madrigira dyan sa bayan ng Bugalyon, Pangasinan. So dyan sa bayan ng Bugalyon talagang masaya ang ating mga kababayan dyan dahil tuloy-tuloy po ang serbisyo na binibigay ng Espino administration. Kaya ang sabi nila ay ipagpatuloy natin ang magagandang programa na yan. Yung mga programa na talagang namang hindi makalimutan, yun yung yun yung mga hinahanap-hanap. Correct. Yan yung mga programa
na kung saan talaga nga namang napakinabangan ng taong bayan, Pangasinense. Mga mamayan, oo. At siyempre, good morning din kay founder ng Abante Pangasinan Ilocano. Walang iba, si former Governor Amado Tutaan Espino Jr. Siya po yung first nominee ng Abante Pangasinan Ilocano Party List. At ganun din si Secretary General ng Abante Pangasinan Ilocano. Walang iba, si Vice Mayor Attorney Nelson Gayo. Second nominee po ng Abante Pangasinan Ilocano Party List din, si Vice Mayor Attorney Nelson Gayo. At magandang umaga din sa lahat ng mga taga-subaybay natin. Si Kwa nga pala, incoming board member ng 2nd District. Talagang incoming. Siyempre ang pagbabalik. Si dating board member Nestor Nicky Boy Reyes. Magandang umaga po sa inyo diyan sa 2nd District. Kasi nagtanong-tanong din tayo doon sa ating pinuntahan kahapon kung sinong malakas. Basta ang number 1 daw nila si board member Nicky Boy. Number 1 sa puso nila, board member Nicky Boy Reyes. Good morning sa inyo. Singa mo dyan 3rd District ay. Si first choice dapat si Ken. Si dating Mayor Jab. Joseph Arman Bauson. Siya po yung napipisil nila na magiging isa sa mga representante rin na mag-represent ng 3rd District sa Provincial Board. Si board member Joseph Arman Bauson. Magandang umaga sa inyo. Sama-sama, walang iwanan. Yun po yung katagang naririnig natin. Sana po hanggang sa pagkatapos ng eleksyon yan, sama-sama tayo tungo sa ikaunlad ng ating bayan. Yan. Kaya't sabi ng mga taga-Pangasinan, ibalik ang sigla at dangal ng Pangasinan. Kailangan natin naibalik si Governor Amado Pogi Ignacio Espino III. Yun, napakalakas. Ayan. Sa lahat ng mga pinupuntahan natin na bayan, talagang isa yung kailang sinisigaw yung ibalik. Puro ibalik, ibalik. Kasi nakita nila yung comparison between yung incumbent at saka itong nagbabalik. Nung tinanong yung ating mga kabayan, saan kayo? Yung nagbabalik o yung incumbent? Sabi nila, yung nagbabalik. Nagbabalik naman. Nagbabalik sinasabi, pati mga tricycle drivers, mga magsasaka, mga iba't ibang mga organisasyon, yun ang talagang bukang bibig nila. Ibalik ang sigla at dangal ng Pangasinan. Ibalik. Ayan, si Governor Amado Pogi Ignacio Espino III. Dahil nakita nila kasi yung magandang programa na ipinakita sa ilalim po ng administrasyon ni Governor Amado Pogi Espino III. Nakita nila yung mga gandang programa na yan po ay napakinabangan ng ating mga kabayan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kaya't gusto lang ibalik yung mga programa na yan. Nakita nila yung mga proyekto na ginawa sa administrasyon ni Gov. Pogi. Kaya yun yung mga hinahanap ng ating mga kabayan. Yan ang hinahanap nila. Kaya't isa yung kailang sinisigaw, yung ibalik ang sigla at dangal ng Pangasinan. Hindi daw sila padadala sa sa pera at dilata. Oo, siyempre. Kasi yan isang araw lang yan yung dilata, yung pera. Isang araw lang yan. Ikumpara mo sa mga long term na programa at proyekto. Yung magandang serbisyo. Oo. Ay hanggat sila ay nagtatrabaho,
mararamdaman mo ang serbisyo. Correct. Gaya mo kung sakasakali nangangailangan ka ng tulong mula sa provincial government. Siyempre, kung ikaw yung talagang leader na iniisip mo yung kapakanan ng taong bayan, bigyan mo, 'di ba? Kung anong pangangailangan niya, 'di ba? Kung ikaw yung leader na ang iniisip mo pang-eleksyon lamang. Pang-eleksyon lamang, di bibili ka na lang ng boto. Kaya nga, binigyan mo yung pera. Sabi, pumunta yung nangangailangan ng tulong. Tapos na yung serbisyo ko, binigyan ko na ng eleksyon. Gusto nyo bang mangyari yun? Gusto nyo bang marinig yun? Diba? Ganyan yan. Pagkatapos ng eleksyon, wala na. Wala nang mga programa. Wala nang mga proyekto. Lalabas na naman, pag eleksyon na naman. Ganyan yan. Parang kanyan, parang langgam. Yung langgam, pag walang tagulan, hindi lalabas yung mga langgam. Di ba? Hindi, baligtad. Ano? Kapag tag-ulan, doon sila lalabas. Kapag harvest nila, doon lang sila lalabas. Ayun. Para pagdating ng tag-ulan, meron na sila. Akaamot iralabat. Yun, ganun yun. Di ba? Matalag na si Delap ko, mangitar na serbisyo. Siyempre, ang kapo, asahan mo, talapod, asumpala, sa may panangitar to, nasate kwarta, tansate dilata, panahon na, eleksyon, sikatutan, yun po yung mga, yun po yung mga dapat natin na, ituwid, yung mga ganyan na nangyayari. Dapat na igalang natin kung ano man yung dapat na dapat na gawin natin tuwing eleksyon. Kayo po yung may karapatan sa eleksyon na magpaupo ng isang opisyal, 'di ba? Na maglingkod sa inyong bayan. Karapatan ninyong bumoto, karapatan ninyong iboto, yung karapat-dapat. Yun po. At siyempre, minsan lang sa 3 taon yan. Correct. Kaya piliyulan maong so antayon man trabaho para sa isi kayo tas ikatumatan sa inggetar naloy. Tayo manlingkor. Totoo. Meron patit-patit mat so panagalingkor. Aleg. Anti ka mo? Aleg. Taunta si kuan na kumilik. Bawal so mangiter na sa kwarta. Bawal sa mga wat na sa kwarta. Bawal sa mga inter na sa dilata. Sandamakmak na wala rin issue. Akin balot may angitar na dilata at agapi kinay. Agapi usalay. Lante. Yun po yung ate ID. Ante ka natuta na niya. Ante purpose. Akin may ka sa nasa ID. Atan at ken mangipaniknek wala sirin so satay itermo. Yun po yung nagpapatunay na nagbigay ka ng ID, magpapatunay na mayroon kang ibibigay. So, yun po. Parang pangako na yan na may bibigay ka sa panahon ng eleksyon. Hindi po ID na may picture yung kandidato ay pwede mo nang gawin para sa hospital bills mo. Ba? Kalukuhan! Yung ginagawa ng kandidato na yan. Bigay kay ID, magbigay ka ng ID, may mukha. Tapos sasabihin mo, pwedeng kunyan, gamitin sa ospital. Kalukuhan! Yan, papalik doon na tayo kabaloy yan. Nagsaratan niya kagagawa to niya kandidato. Ag kayo manisya. Huwag kayong padadala sa mga ganyan. Nagsaratan niya pangako. Asali yung mga antong kalasi trabaho. Lante. Pararatay kandidato, ibabagami. Nakaukulan natin niya kandidato, pawilaman, adakin, bali ito. Okay.
Ang kapulay manadlaw, may oras tayo na programan maabig ya kabuasan Pangasinan. Kanya si Kamet pansamantalan maapatanir. Tanong Powell na buwas sa rekantabay da sa programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryo Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. Ang tabayanan sa tumbok yung programa. Programa ng Amor Gutierrez Diga. Diyan technical control si Engineer Richard Gutierrez Olanday at Engineer Dennis Trelio Palaganas. Dalabat at DWGA 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito!